Hello, Mayo! Guys, nandito kami ngayon sa Mayo. 2 months old na alaga namin aso. Ah, napakagwapo niya, guys. Oh, bait-bait. Na. At saka ang bango-bango niya ngayon. Ganito mag-care ang mami niya. As in, mabango na mabango siya. Na, smelling fresh. Hello, Mayo! Mayo! You are a good boy. Na. Hello, Mayo! Sit down. Oh! Oh, hello na, hello na. Hello na, oh. Wow, very good. Oh. Siguro na ano siya. Naginawan siya. Hello! Hello, Mayo! Okay, thanks sabihin na ginawan ko siya ng kanyang mommy. Okay. Ako. Wait. Yan. Social nito si Mayo, guys. Yan. Mayo. Yan. Ay, grabe. Hello na, Mayo. Hello. Super. TLC siya. Tender, loving, and care. Oh, Mayo. Okay ka lang ba? Mayo. Mayo. Hello. Good boy na yan si Mayo, no? Yan kami nag-care. Pagabot sa nilagay tapos ibig, dagna. Hindi niya man kayo kung sa sulod